guys! Welcome back to our channel, and for today's video, isang catering service vlog na naman ang ating gagawin. And for today, ang motif natin ay red and white para kay Ma'am Zinaida somewhere doon sa Maa. Ngayon, naglalakad ako papunta dito sa store para i-document naman natin ulit kung ano namin ginagawa ang aming catering service. Tara, samahan niyo ako. Tayo ngayon sa aming store. Ayan. Hi, good morning. Good morning, madam. General, so ayan na, nandito na sa harapan ko ang ating mga foods. Ayan ditong beef caldereta. Then dito sa kabila ang ating chicken curry. Ayan. Pasensya na po sa aking camera, masyado siyang malinaw. Andito naman ang ating sweet and sour fish, sweet and sour. Then of course, hindi mawawala ang honey. Here is the bami and the sotanghon. Ayan, tapos na tayo and let's go there na. Generals, andito na tayo ngayon sa gym. We're going to ulaan na. Meron na tayong mga kasama at ito na, ipakilala ko na sa inyo. Nandito si Mayan, si Chinchin, at saka si Maymay. Nandun naman si Jose sa front seat. Tapos sa harapan ko, teka lang, iututin na rin yung camera. Si Mega Janice, si Mamang, si Jamesy, at saka si Jovel Mark. So, pupunta tayo ngayon sa Langub para sa ating catering service today. See you later! A few inches later.
Na po ang ating catering service. Kasi ihatid lang nila yung food warmers doon sa ating store tomorrow. Kaya hindi na tayo babalik ngayon at pupunta tayo sa Jack's Ridge. See you! Thank you for watching. Have a good day. Bye-bye! Guys, andito na tayo sa bahay. Ayan. Matutulog na naman tayo, hindi nakapag-shower dahil nakakapagod magharap ng pera. Pero kung iisipin mo, ano lang naman yung nagawa ko doon, nag-decorate lang ng table, nag-tamtax, sumakay sa jeep, kumain sa Jack's Ridge at umuwi. Okay, thank you very much po, Ma'am Estacio, for trusting Jarito's Food House sa inyong catering service para sa inyong 66th birthday. Thank you din, Ate Ella, for referring us and for trusting us as well. Till next time po, bye-bye!